top load at front load na automatic washing machine. Ang dami dito. Ang mumura. 30,000 pa po SRP po niyan. Dito mabibili nyo lang po 12,000. Uy guys, lagpas kalahati pa na natipid nila rito. May mga 2-in-1 pa. 100% dry na sila. Tara, pasadahan natin to. Sa mga naghahanap po ng murang appliances, kagaya po ng front load, top load, automatic washing machine, refrigerator, visit lang po kayo dito sa Triple C po. Open po kami Monday to Sunday, 9 a.m. to 6 p.m. po. Malapit lang po kami sa Barangay Hall ng Gaya-Gaya po. Dito lang po sa San Jose del Monte, Bulacan po. O ayan guys, sa San Jose del Monte, Bulacan. Yan mo makikita si Triple C. Yung mga appliances para sa inyong bahay. Ayan o, napakadami ngayon. Ayan o. Sana hindi ka maubusan kaya naman bumisita ka na. 6.8 kilo po. Yan, automatic washing machine. Yan, 6,999 pesos lang po siya.